So, ngayon, gagawin kong video, lilinawin ko lang yung sinasabi sa akin ng mga nasa comment section na sinasabi ko lang daw pangit si League of Legends kasi hindi ako nakakuha ng private allocation. So, ito yung reply ko and sasabihin ko sa inyo lahat, 'di ba? Na kung ano yung behind it and syempre bakit ako naging grateful na na-deny din yung allocation ko. So, bahala kayo kung ayaw nyo mag-subscribe, mag-unsubscribe kayo. Wala naman ako masyadong pake. Diba? Channel ko to. My own channel, my own rules. So, I will just be transparent and syempre, based on my opinion. Diba? Syempre, ano din yung stand ko as a gamer, as an investor. So, ayun. Totoo yung sinasabi nyo na na-deny yung private allocation ko kasi I was asking na baka pwedeng promote ko yung channel or yung game nyo. Then, instead of USDT, diba, allocation na lang. So, ano nga bang dahilan kung bakit ako nagganon na deal? So, nakita ko kasi na there's a lot of hype around this game, right? So, na-hype sa TikTok, na-hype sa YouTube. Kasi syempre, MOBA eh. MOBA, Dota 2, League of Legends style. So, syempre, actually, if nandun ka sa part na gusto mo mag-invest, diba? Usually kasi ang sweet spot niyan is nasa private investing. Kasi una-una, iba yung presyo nung coin sa private sa public. So, kunwari, sa private, 0.04 yung price. Sa public, around 0.8, 0.06, diba? Or, basta, usually, mas mataas ng 1.5 or usually 2x. Right? So, basically, if nandun ka sa private investing, right? Nandun ka sa private investor, syempre, dun pa lang, kumikita ka na. Like, kasi, imagine pagka-launch ng token, times 2 ka na. Easy money, right? Easy money. So, yun yung goal ko before. I was looking for that. Syempre, I know na aangat yung price. So, before, nung nag-aasaw sa kanila, hindi naman talaga maganda yung game. Right? So, most likely, I just said na tawag doon, I like the game. Pabango words, I would say. But, the actual goal is to get a private allocation. Right? Kasi why not? Like, tawag doon, I've made a video about them before. Malaki naman yung naging views, diba? And, syempre, ginos ako nung tao doon. So, habang pangalan nun? Teka, search ko para sa inyo guys. Para, ibig sabihin, yan. Ang pangalan nun is Loa, Joseph Peter, not this Joseph Peter. Si Ethan ate nakausap ko. May isa yun eh. Wait lang search ko sa aking Telegram group. So, meron, dalawa yun eh. Dalawa sila. So, si Joseph Peter, tas yung isa na parang Asian. So, parang Singaporean siya. So, mamaya hahanapin ko habang ginagawa ko tong video na to. So, here's the thing, right? So, I got denied, probably kasi hindi ako binalikan. And then, syempre, nakita ko na nag-launch sila. So, nung nag-launch tong League of Legends na to, public launch, December 12, kita mo na ba? Dami nagsi-withdrawan. Most likely ito, yung ganto, puro private investors to guys. Puro private investors to. Right? And that's normal kasi unang-una, if venture capital ka, isa-secure mo syempre yung money. Money ng firm mo. Right? Money ng investors mo. So, ang deal dito sa private sale na to is syempre 365 days, 10% ng total tokens. 10%. Right? So, ang mangyayari niyan, ang nawi-withdraw mo dyan every single day is at
na-compute ko yan eh. So, 100% ng tokens divided by 365, 0.2% ng tokens lang yung pwede mo i-withdraw. Right? So, syempre, sabi nila, ang laki na daw ng na-raise nila, umabot na sila ng million. So, ano ma-expect mo dito? Talagang magsisibentahan yan. Laki. Diba? Ang laki. Tapos, syempre, may nag-buy the dip dito. Yan, mga holders. Mga holders dyan. Diba? Bumili. So, syempre, hindi nyo alam, everyday nag-withdraw yung mga venture capitals na yan. Kasama na yung mga ganito. Like, hindi naman masama yung sinasabi ko, right? Kasi, ganun ang vesting eh, right? Diba? You withdraw your money, diba? And, yung offer actually dito is magkano? Tingnan natin balik tayo guys, para naman maayos. So, ang offer dyan ay meron yan private sale private sale League of Asians token details. So pwede mo ma-check yan. Na-check yan guys, na-check yan. So nahanap ko na yung kanina eh. Alam ko it's around 0.05 eh. Asan na nga ba yun? Private sale League of Asians token. So ayan will be priced at 0.05. 0.05. So imagine nag-launch umabot ng $1, $2. Ilan yun? So dun pa lang sa 0.10 times 2 ka na. So, kung 0.5 siya, kasi 0.05 eh. 0.5. So, 0.5 times 10. If umabot siya ng 2, umabot siya ng 1.93, almost 40x yan. So, syempre, kunwari, $1,000, diba? Tapos, $1,000 times 0.002. Kasi 0.02 is tawag doon 2%. So 0.02 is tawag doon 0.2%. So basically yung $2 mo or yung $1,000 mo naging 40,000 real quick. So, ibig sabihin, tong $2 na to, naging $80. Imagine that. Ilan yung pumasok dito? Diba? So, ano expect mo? Mag-withdraw yan. Good. Diba? Good. So, ang thing dito is, okay, naka-withdraw ka, bagsak. Pero pagdating actually dito, tawag doon, konti na lang. So, ang mangyayari niyan, pag nagtuloy-tuloy yan, kahit sabihin mo, ang laki ng withdrawals mo dito, mas lesser yung makukuha mo. Diba? So, I bet in the next like 2 months or 3 months, diba? Yung price niyan magiging 0.02, 0.01. Diba? So, if titignan mo, sige, profit ako, 40x, good shit, diba? Pero actually, if ganito yung nangyayari niyan, hindi mo actually makuha yung buong pera mo. Siyempre, part yun ng investing. Right? So, I'm actually glad kasi unang-una, if nag-invest ako dito, nasunog lang yung pera ko. Pangalawa, yung issues niya about copywriting, sinasabi ko sa inyo, copyright, diba? So, what will happen kapag alam mo, sa totoo lang, pag nag-issue ng isang notice, ang Tencent, which is biggest company sa China din, na may-ari ng League of Legends na yan, kinasuhan na nila yung Mobile Legends, diba? And, ang ginawa ng Mobile Legends, parang yung isang character nila, pinagsama yung dalawang hero ng League of Legends na skills. Tapos, may resemblance. Nanalo sila. Once na nag-release yan dito,
I assure you, hindi po to paninira, pero my analyzation is that it can go 99% below. Easy. Promise. Kasi once na nag-release yan, guys, hindi lang yan isang outlet. Lahat ng esports, lahat ng gaming news platforms, i-release yan. Kasi League of Legends yan eh. Isa yan sa pinakamalalaking games. Okay? Tapos, ganito, may ginawa sila. Hindi po to paninira, hindi to anything, pero that's just my thinking if mag-release ng ganon. Now, if hindi sila mag-release, edi tuloy-tuloy lang siguro to, makakapag-launch pa sila sa game, 'di ba? Pero if titignan mo 'di ba? Sa dami na nag-withdraw, guys, 'di ba? If ikaw bumili ka hindi sa private sale, olats ka diyan, bro. Olats ka diyan. Lalo na bumili ka rito, olats ka diyan. If bumili ka dito, olats ka diyan. If bibili ka dito, olats ka din diyan. Kasi walang actually, sa tingin mo, yung mga taong to, mag-withdraw sila. Wala yung staking. Kailan ilalabas yung staking? Ayon daw sa roadmap nila, baba natin. Staking quarter 2. So, probably April, May, June. Right? So, ang mangyayari niyan, kung April, May, June, diba? Hindi, more than 40 or 50% drained na yan. Kasi, yung mga to, nagwi-withdraw yan. Siyempre, nagwi-withdraw to. Itong game days na to, okay lang yan. Pero, siyempre, if lahat nagwi-withdraw, walang papasok. Like, walang actually nag-hold. Diba? Bakit yung Illuvium? Yung Illuvium naman, hindi naman ganito yung price chart. Siyempre, I guess, ganun talaga. Monster Infinite nga, ganun din yung itsura. Tingnan natin Monster Infinite. Bruh, pare-parehas sila. Advisor, parehas ng game. Parehas, yung advisor nung game na to, ganito din yung token nila. Yan So, kawawa yung mga nag-invest sa mga ganyan. Right? So, yun actually yung technique ngayon kung bakit hindi ako masyado nagtatalpak sa games. Kasi una-una, this is very common to happen, diba? If you are not in the best spot, you're just probably going to lose your money kasi people will keep on selling on you, and syempre yung mga buy the dips nyo dito, minsan usually hindi talaga nag-work. Pwede mo sabihin na nasa bear market to, diba? Pwede mo sabihin na nasa bear market to, pero we have to to see kung ano actually mangyayari in the bull run. If magiging successful ba siya. So, yun na lang yung magiging malalaman natin. Pero, me as a gamer, ang tagal ko na naglalaro. 10 years na ako naglalaro. High school, nagka-cutting classes pa nga ako para lang maglaro. So, totoo lang, na-report pa nga ako or muntik na ako ma-expel dahil sa kaka-cutting or So, I was really addicted. Pero this kind of games, this is not even pleasing, dude. This game is just more likely for profit. Unlike Tetan, if titignan mo nga yung Tetan Arena, mas okay. Yung Tetan Arena, very enjoyable siya. Kahit actually hindi mo isipin yung money. Kahit mag-hold ka na lang ng tokens, pero enjoyable yung game. December, right? Ba? Start sila rito. Dumb. Pero, hindi yung paganon. Ayan tingnan mo makikita. Hindi yung paganon. Actually, yung ganitong part, bear market din to. Yung bear month to. Pero tingnan mo, maintained lang. Right? Ito, acceptable to. Ayan tingnan mo, makikita mo. Ganyan From January. Di ba? May salo. May mga actually na interested mag-stake dito. Dude, I don't know. Dito, tingnan na, balik tayo dito. Dito, may salo? Walang konti lang yung salo. And actually, isang lang, parang, kumbaga, may isang oras lang, tapos wala, tuloy-tuloy lang, tapos parang nagsibentahan ulit dito, parang ayoko na, tayo na. Diba? So,
probably, syempre, gawa din to ng tao. Pero, in terms of, balik tayo dun sa game. Diba? Game? Nah, bro. Sa inyo na yan. Sige. Sige, if kumita kayo, good, that's fine. Happy. I'm happy, bro. Super happy for you. Pero if you're asking me if I will, like, buy this, nah, bro. Nah. I'm just going, lalagay ko na lang siya siguro sa staking. Mas safe pa pera ko doon, mas kikita pa ako. Lalagay ko na lang siguro siya sa traditional, or hanap na lang ako ng mga games na 1 month yung ROI, 2 months yung ROI. Pero this one, nah, bro. Nah. That's not going to happen. Yung gantong big amount of money, yung mga investors na yun, may withdraw lang sila every single day, guys. So, if you're holding on this, parang inaasahan mo, diba? Aangat to. No, bro. I rather hold SLP than this one. At least yun, kahit umabot ng piso yung SLP, dun sa update na i-release nila, ang daming burn dun, kahit unlimited. Actually, wala pa nga yun sa 10% nang meron yung SLP right now. Kasi 27 billion eh. Eh dito, sa tingin mo, magre-release sila ng maayos na ano. Your choice, diba? Ako, kinlaro ko lang to kasi, kala nyo kasi sinisiraan ko lang dahil allocation. No bro, hindi ko actually siya gusto since dati pa. I'm just here to make quick profits like this one. Now, if you are investing, fine, sige, pwede bro. If private investor ka, goods for you. But if you're public and you plan to buy, sa tingin mo, ito na yung pinaka-dip, no bro. No. Yan yung mga things na hindi ituturo sa'yo ng mga matatalinong tao, guys. Kasi usually mga utak beya, mga ganyan. No bro. Maski, kunwari ako, may pera ako, lagi ako 100,000, dito ako bibili. No, bibili na lang ako ng SLP lalo. Or gagawa na lang ako ng Axie. Kasi, so far, si Axie yung pinaka matibay in terms of burning. Ito, meron na ba silang nirelease na burning? Punta nga tayo sa white paper nila. Oh, tingnan natin kung may burning. Tingnan natin ha. Ecosystem. Balik tayo sa ecosystem. Oh, sige, okay. Ito yung nangyayari. Pero, actually, asan burning? Asan yung burning dyan? Bro, asan? Lowa token. Sige, punta tayo sa utilities. Kano? Ilan? 1 billion. 1 billion. Punta tayo token utilities. Governance. Who the fuck gives about the thing on governance? Usually naman, syempre, part na to, pero hindi to major, like, hindi siya ganun ka-important for me. Staking, yung staking wala pa. Yung, totoo to, in-game payment, right? So, ito, allow participate in variety on events. Now, punta tayo. Sige, audit. Punta tayo sa audit. Oh, sige. In-audit ng Certic. May pera. Ba? Yan natin. Ano, may major conflict. Punta tayo May major. Acknowledge. Diba? Mga major, So, syempre, assume natin na inaayos na nila yan. Syempre, ayaw naman natin maging bias, diba? So, this one is just good if actually the game is like talagang going on. But if titignan mo rito, tagal nang hihintay mo, bro, 6 months. Dude, bababa talaga yan below private sale price. Sabi ko sa'yo, bababa yan. Kahit yung mga nandun sa Binance Launchpad, yan to nangyayari. Di ba? So, ang point ko lang, para tapos na to, hindi maganda yung game, number 1. I'm here dahil lang din dun sa private sale sheets na yan. And pangatlo, may risk na mawala tong platform na to. And pang-apat ay sobrang tagal nung game. 6 months. So, drained na yung pera bago yun mangyari. Pwedeng din-drain nila para ibig sabihin ma-secured talaga yung pera, hindi sila ma-dump na mga whales. Pero,
dude, if you are creating a game, right? It's a lot more better to put I think may kagaganda pa yung utilities nito, guys. May kagaganda pa yung distribution na to, sa totoo lang. May kagaganda pa to. And I guess parang ginaya lang din to sa iba. Syempre, kumbaga, pag gagawa ka naman ng project, sige, isipin mo to. Pero ano yung burning? 'Di ba? Yung burning ang tagal pa, bro. Tagal pa. So, if nagba-buy the dip ka, ito na lang advice ko sa'yo, huwag ka bumili ngayon. Bumili ka below private sale. Kasi aabot yan for me, tingin ko. Now, kung gusto mo easy money, doon ka bumili. If nag-release yung game, pagkapasok nun, benta mo. You buy the actually dip na sa tingin mo na mangyayari and you sell the rallies, di ba? Now, syempre, kung nandito ka na sa part na to, iyak ka talaga. Wala kang choice, bro. So, yun lang for today's video. If gusto nyo mag-subscribe, tulad ng ginawa ng isang tao dito, subscribe na kayo. If gusto, unsubscribe na kayo, pero kung pabor kayo dun sa honest reaction ko about yung mga sinasabi ng tao about sinisiraan ko lang, edi subscribe na rin kayo for more daily updates. So, yun lang, and see you on the next video.